Mga idol, ayan, nagbabalik tayo sa Dayo serye ng shooting. Kasama ko ngayon sa Idol Ricky. Ang makakalaban niya ay taga Ilocos. Bali matindi tong kalaban niya. Inubos niya na daw lahat ng pera ng mga taga Ilocos sa shooting. So ayan mga idol, panoorin natin tong laban niya, no? Idol Ricky tapos tong taga Ilocos. Bali race to 7. Ang score nila is 6-3. Last na sa Idol Ricky. Tignan natin pag panalo sa Idol Ricky dito, tapos na yung laban. Bali 70,000 pot money to mga idol. Last si Idol Ricky 1-0. 2-0. 25 shots. 3-0. 4-0. 5-0. 6-0. 7-0. 8-0. 8-0. Ang taga Ilocos na. One 8. 2-8. Matibay din tong taga Ilocos. Puma-perfect din ng ano to, 15 shots kanina. 3-8. Bali pag na board, not count. 9-3. 10-3. 11-3. 12-3. 13-3. 4-13. 5-13. Pag uminit din tong taga Ilocos, talagang diretso din yung shoot niya. 14-5. 15-5. Tignan natin kung tatapusin na Idol Ricky to. 16-5. 17-5. 18-5.
618. $718. $19.7. $27. Huling guhit. $21.7. $22.7. $23.7. $8.23. $9.23. $24.9 last. $25.9. So yun, gimbal mga idol. Thank you Ilocos. Tibay na idol, kaso di lang siya pinalad.